Welcome to Pinoy Cafe, where we bring you real-life stories of people. Hello po sa inyo! Salamat pong muli sa inyong pagbabalik. Pakiusap po, kung maaari ay pakiclick ang like button ng video pong ito dahil malaki ang maitutulong po nito sa amin. At huwag nyo rin pong kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. Sisimulan na po natin ang kwento. Magmula nung pumanaw ang aking mister, 2 taong gulang pa lang ang anak kong lalaki. Siya ang nag-iisang kayamanan ko, tulad ng karamihan ng isang ina. Wala akong hinangad kundi ang mapabuti, guminhawa at mabigyan ng magandang edukasyon. Hindi ako nakatungtong ng kolehiyo, kaya ang trabaho lang na maaari kong mapasukan ay mano-mano. Kahit na nabalo ako ng bata pa, hindi ko na naisip ang mag-asawang muli dahil ayaw kong maramdaman ng anak kong pinabayaan, iniwan o inabandon ako siya. Isa lang ang layunin ko, ang magtagumpay ang anak ko kahit na magkandakuba-kuba ako sa pagtatrabaho. Maraming taon akong palipat-lipat ng trabaho, mula sa pagtitinda sa palengke, paglalaba at pamamalantya, hanggang sa naging tagapagluto ako ng karinderya. At kalaunan, nakalipat ako bilang tagaluto sa isang malaking kantina sa loob ng ahensya ng gobyerno. Dito nahasa ang aking talento sa pagluluto. Hindi ko naman ipinagmamayabang pero masarap ang mga luto ko. At sa lahat ng putahing inihain ko sa aking anak, ang pinakapaborito niya sa lahat ay ang munggo na laging kasama sa aming pagkain ito kada linggo. Mahilig niyang haluan ang munggo ng maanghang na chili sauce. Kapag ito ang nakahain sa mesa, naanimoy parang tubig niyang nilulunok ang kanyang pagkain. Kahit na nagtatanong ako kung anong pagkain ang gusto niya, madalas niyang isagot ay ang munggo. Ang pagtatrabaho ko sa kantina, ang nagbigay daan para kaming dalawang mag-ina ay mabuhay. At nakayanan ko din siyang pag-aralin mula elementarya hanggang sa kolehiyo sa tulong na din ng kanyang matataas na grado at nakakuha ng scholarship para mabawasan ang aking bayarin sa paaralan. Hinding-hindi ko makakalimutan ang pagpunta namin sa isang kainan nung oras na lumabas ang kanyang unang sahod. Dinala niya ako sa isang restaurant sa Binondo, na lugar kung saan sikat ang mga pagkain galing China. Dito niya ako dinala dahil mahilig ako sa noodles, kaya naman nasurpresa talaga ako sa kanyang ginawa. At habang pinagmamasdan ko ang aking anak na kumakain, hindi ko mapigilan na mag-isip na maayos kong napalaki ang anak ko at tinapik ko ng 2 beses ang aking balikat dahil nakaka-proud sa isang magulang na makatapos ang kanilang anak. Sa tuwing wala siyang pasok, palagi niya akong dinadala sa pasyalan tulad ng mall, sa park o kung minsan sa seaside para pagmasdan ang agos ng tubig ng dagat. Sa bawat oras na kapiling ko ang anak ko, ang puso ko ay naguumapaw ang saya. Magmula nang nagsimula siyang magtrabaho, ganito ang aming buhay. Nasa bahay na lang ako, nag-aasikaso sa kanya at madalas ko pa din siyang pinaglulutuan ng munggo. Hanggang isang araw, sinorpresa ako ng anak ko. Nagtungo kami sa isang subdivision at sabi niya, iyon na ang aming bagong tirahan. 2 palapag ito na mayroong 2 kwarto sa 2nd palapag at ang aking kwarto ay nakalagay sa 1st palapag malapit sa kusina. Kaya sa isang single mom na tulad ko, ang masaksihan ang tagumpay ng aking anak ay nasuklian ng labis ang lahat ng mga sakripisyo ko noon. Isa na lang ang hiling ko, ang makahanap siya ng babaeng pakakasalan niya. At makalipas lamang ang ilang taon, dumating din ang pagkakataong iyon. Mabait, magalang at maganda din ang ipinakilala niyang nobya sa akin. Nakailang beses ko siyang nakita, kasama sa mga restoran at naging mabait at maganda ang pakikitungo niya sa akin. Kaya naman nung ibinalita ng anak ko na nais niyang pakasalan ang kanyang nobya, hindi ako tumutol dahil maging ako ay nasasabik na makita siyang ikasal. Nung unang 3 buwan magmula nung kasama naming tumira ang aking manugang, maayos at tahimik ang buhay namin. Alam ko naman na walang perpektong buhay, na may pagkakataong merong hindi pagkakaunawaan, mga bagay na hindi nagkakasundo na gaya ng tipikal na nararanasan ng ibang pamilya. Subalit ang tunay na kulay ng aking manugang ay unti-unti nang lumabas. Dahil abala ang aking anak sa trabaho, madalas siyang wala sa bahay. Aalis ng umaga at darating sa gabi. Ang aking manugang, nagsimula ito nung naghain ako ng tanghalian
at ang ulam namin noon ay munggo. Ano yan, munggo na naman? Wala na bang iba? Wika niya ng may pagkairita at nakita kong umirap ang kanyang mga mata. Nung una hindi ko ito pinagbigyan ng pansin at naisip ko marahil hindi niya gusto ang munggo. Alam ko naman na hindi lahat ng tao ay mahilig sa munggo. Ang sumunod na eksena, napansin ko ay hindi na siya gumagawa sa gawaing bahay. Ako lahat ang gumagawa sa paglilinis, pagluluto, pamamalengke at iba pa. Hanggang sa napansin ko, inuutusan na niya ako pati ang pagkuha ng tubig kahit na ilang hakbang lang ito mula sa kanya. Tatawagin pa niya ako para lang iabot ko ito sa kanya. Iniwasan kong magsalita dahil nung unang beses kong nasabi ito sa aking anak, ito ang unang beses na hindi kami nagkasundo sa isang bagay at mas pinaboran pa niya ang kanyang misis. Naisip ko nga na, oo nga, sa oras na magkaroon ng pamilya ang aking anak, hindi na ako ang prioridad niya at tanggap ko naman iyon dahil ganoon naman ang buhay. Ngunit may isang eksena na nagsimula nang mas lumitaw ang kanyang kasamaan. Hindi ko sinasadyang namantsahan ang kanyang damit. Bigla siyang nagsalita ng, ano ba yan? Bulag ka ba? Hindi mo tinitingnan ang dinadaanan mo? Ano ba yan? Perwisyo? Pasigaw niyang sambit. Hindi ko siya pinatulan dahil sa party ko may kasalanan din naman ako at ayoko na din itong lumaki. Subalit, mas lalo pa itong lumala nung siya ay nabuntis. Nagbuhay Reyna at ako naman ang naging katulong. Palaging sumisigaw, lalo na kung nahuli ako ng paggawa sa kanyang utos ng ilang minuto. Magmula nang nabuntis ang aking manugang, nakaligtaan na ata ako ng aking anak. Lahat ng atensyon niya ay sa kanyang misis. Kaya naman hindi na ako nangahas na magsalita laban sa kanyang asawa dahil alam ko naman hindi ako mananalo. Sa unang pagkakataon, hindi ko mapigilan na maluha para sa anak ko dahil sa klase ng misis na kanyang napangasawa. Nung ipinanganak ang aking apo, naging tagapangalaga din ako habang ang aking manugang ay nagpapakasarap sa bahay. Kasama ang mga kaibigan, lumalabas at naglulustay ng pera na pinaghirapan ng aking anak. Wala namang problema sa akin na alagaan ko ang aking apo. Masaya ako na alagaan ito na para akong bumalik sa nakaraan nung ako ay nanganak. Hindi ko alam kung bakit hindi mapansin ito ng aking anak. Marahil abala siya sa pagtatrabaho at pinigilan ko ang aking sarili na manghimasok sa relasyon nilang dalawa. Dahil nagawa ko ng sabihan ang aking anak noon pero wala naman itong nangyari. Lumipas ang panahon, nagpatuloy ang kamalditahan ng aking manugang na pati ang apo ko ay masama na din ang trato sa akin. Hindi na lola, bagkos isang tagapagsilbi. Wala ding galang at kung magsalita, parang hindi nakatatanda ang kanyang kausap. Nung isang beses, nasabihan ko siya dahil inihagis niya ang kanyang pagkain. Hindi ko napigilan na paluin ang kanyang kamay dahil masama ang magtapon ng grasya. Subalit ang sumbong ng bata ay pinalo ko siya sa kadahilan ng hindi niya kinain ang pagkain niya. Nagsimulang magbunga nga ang aking manugang at nakapagbitiw pa ito ng masakit na salita laban sa akin. Masakit para sa akin na ganito ang sinapit ko sa aking manugang na tinatrato akong mababa pa sa hayop. Pero ang mas nakakadurog ng puso ko, nung kinampihan ng anak ko ang misis niya na hindi man lang niya pinakinggan ang rason ko kung bakit ko nagawang paluin ang kamay ng aking apo. Dito na ako napaluha ng labis dahil pakiramdam ko, wala na sa piling ko ang anak ko. Naging bulag at walang pinaniniwalaan kundi ang kanyang misis. Natitiis ko pa ang mga paninigaw, pag-uutos ng manugang ko, pero parang hindi ko kayang matiis ang sarili kong anak ay nag-iba na parang hindi ko na siya kilala. Na baka isang araw paalisin niya ako. Hanggang sa isang araw, ang aking kinatatakutan ay dumating. Sinabi sa akin ng aking anak na ako ay maninirahan sa probinsya dahil para doon ako manirahan. At sinabi niya, magpapadala na lang siya ng suporta sa akin buwan-buwan. Iniisip ko na marahil ang nagpakumbinsi sa kanya na manirahan ako sa probinsya nung nakailang beses akong naospital. Narinig ko ang mga reklamo ng aking manugang na babae dahil sa daming gastos, ang mahal na halaga sa pagpapagamot ko. At palagi akong gumagawa ng sakit ng ulo niya. At pati daw ang kanilang anak ay minamaltrato ko nang dahil lang sa hindi ito kumain.
Kaya naman imbes na magmakaawa sa anak ko na huwag akong paalisin, hindi na ako tumutol. Naisip ko na maaaring tumahimik ang aking buhay kapag lumayo ako sa kanila. Na sa tingin ko, maikita o malalaman din ng anak ko ang katotohanan. At 2 linggo magmula nang malaman ko na ako ay titira sa probinsya kasama ang malayo kong kamag-anak, doon ako maninirahan. Sabi din niya dahil abala siya sa trabaho, hindi niya ako maalagaan at sa probinsya meron akong makakasama para mag-alaga sa akin. Nung sinabi niya iyon, batid kong buo na ang desisyon ng anak ko. Nakarating kami sa probinsya at tinulungan niya akong mag-ayos ng mga gamit. At tiniyak na maayos ang aking matutulugan, bumili siya ng pagkain at inilagay sa maliit na ref at nag-iwan ng pera at sinabing magpapadala siya sa akin buwan-buwan. Hindi ako umimik pero tumango lang ako. Nanatili siya sa probinsya ng 3 araw at nung araw na siya ay babalik muli ng Maynila, niyakap ko siya para magpaalam at ibinigay sa kanya ang plastic na lalagyan ng pagkain na may lamang munggo. Anak, alam kong lagi kang nakasubsob sa trabaho. Narito ang paborito mong munggo. Baka gutumin ka sa daan kaya pinabaunan kita. Ayos lang ako dito. Sambit ko ng malumanay habang hinaplos ko ang kanyang ulo. Ang bilis ng panahon, hindi ko na malaya na meron ka ding puting buhok. Alagaan mo ang sarili mo, anak ha. Mahal na mahal kita. Dagdag ko at pinilit kong umiti para ipakitang ayos lang ako. Maya-maya pa, biglang napaluhod ang aking anak at narinig ko na lang itong umiiyak. Nag-alala ako kaya nagtanong ako ng, "Anak, bakit? Anong problema? May sakit ba sa'yo? May nararamdaman ka ba?" Umiling siya pero umiiyak pa din. Hindi ko mawari kung ano ang gusto niyang sabihin kaya hinaplos ko ang kanyang likod upang siya ay patahanin nang marinig ko siyang magsalita ng, "Lahat. Lahat-lahat at ako ang problema," pasigaw niyang sabi. "Ma, ako ang problema dahil ako ang nakalimot, ako ang nagpabaya, ako ang walang utang na loob. Ako ang nakalimot sa lahat ng pagsasakripisyo niyo po sa akin at kung hindi dahil sa munggo, hindi ko pa maalala na lumingon. Patawad po ma, sana po mapatawad niyo po ako," humahagulgol niyang wika. Niyakap ko ng mahigpit ang anak ko at ilang beses kong sinabi na okay lang habang kaming dalawang mag-ina ay lumuluha. Nung araw na iyon, inimpake niya ang gamit ko at bumalik kaming muli sa bahay. Laking gulat ng manugang ko na kasama din akong bumalik at napasigaw ito ng, "Anong ginagawa mo? Bakit binalik mo pa yung matandang yan dito?" At sa loob lamang ng 1 segundo, nagulat ako dahil meron akong narinig na pak! Sinampal ng anak ko ang misis niya at sumagot ng, "Hindi ako makapaniwalang napaikot mo ako sa palad mo. Kung ayaw mong makasama ang aking ina sa bahay, maluwag ang pintuan, maaari kang umalis. At kung wala kang magandang sasabihin, itikom mo ang bastos mong bunganga." Magmula nung eksenang iyon, pinaalis ang katulong at sinabi ng anak ko na ang misis niya ang gumawa ng mga gawaing bahay. Hindi niya ipinagkatiwala ang mga bayarin o ang mga bagay na may kinalaman sa pera. Dahil nadiskubre ng anak ko na ang kanyang misis ay lulong sa pagsusugal. Nanalaman niya ito nung kami ay nasa probinsya. Doon siya nakapagnilay-nilay hingil sa problema ng aming pamilya. Hindi nakatagal ang manugang ko sa parusang ipinataw ng aking anak sa kanya. Kaya mas pinili niyang umalis. Sa mga panahong iyon, kahit 1 beses, hindi humingi ng paumanhin ang manugang ko sa akin. Gusto ko man siyang pigilan na huwag umalis, alang-alang sa bata. Hindi ko na ginawa dahil ang mga taong tulad niya ay hindi magandang huwaran, lalo na sa mga bata. Batid kong sa pagkakataong ito, natuto na ang anak ko at magdedesisyon ito base sa tamang dahilan at paraan. Bumalik ang dati naming gawain na sa tuwing araw nang wala siyang trabaho, namamasyal kami ng anak ko, kasama ang apo ko, kumakain kami sa restoran, sumusubok ng iba't ibang putahe, at kung minsan nakakapasyal kami sa malayo-layong lugar at nakakaligo sa dagat. Nangako siya sa akin na aalagaan niya ako at maglalaan ng maraming oras
habang nabubuhay pa ako dito sa mundo. Hindi ko mapigilang mapangiti dahil maligaya at kontento ako sa buhay. At kampante ako na iwan ko man ang anak ko, alam kong makakayanan niya ang bawat suliranin na dumating sa kanyang buhay. At sana maipasa niya ang magandang katangiang ito sa aking apo. Comments of the day. Edgar Patches, Benilda Malayo, Fran Oden Villa. Maraming salamat po. Dito na po nagwawakas ang kwento at sana po ay nagustuhan po ninyo. Kita-kita muli po tayo sa susunod. Huwag po ninyong kalimutang i-click ang like and subscribe. Mag-iingat po kayo palagi. Paalam!